Hi guys! It's time for unboxing. Actually, yung kapatid ko may pinadalang regalo. Tapos, tadaan! Thank you Amazon. Ano sa kay sulod ani? Anong Thank you, kailangan Amazon. nito? Thank you, Marie. Thank you Marie and thank you Amazon. Syempre, Amazon for making it possible para ma-deliver dito. Kasi ang nagpa-deliver is kapatid ko pa from the Philippines, from Davao City. So, ayan, let's unbox. Ano ba to? Andiyan siya sa ano sa FaceTime. Wait, hindi ako sure. Ito, isa sa akin, ito isa sa kanya. Tama ba? Share. Share. So, para sa aming dalawa to. Pwede sa lahat. Okay, sige, sige. So, it's time to open. Wala kayong ganun lang ga. Mas maganda ganyan. Find a way to open it. So, paning kamot, You in found a short. way. Paning kamot of abri. Ayan. Ano ba yan? Meron kaming pang open sana dun. Pero, hindi na makita yung... Hindi na ba ako Yung kasi hindi mukha. makita ang box. Okay. Hindi rin makita ang pesto. Okay na yan. Ayan. Ay, handle with care. Fragile. Ayan. Sabi dito, a gift for you. Enjoy your gift from Virg Marie Lino from my sister. So, gift receipt. Okay, send a thank you note. Wow. Ano to? Binuang maning bataan, di ba? Okay. Bakit may ganyan, oh? Parang alam ko ng laman. Buisit. Imported. Nako, alam ko na ano to. Kasi nakita ko dun sa resibo. Sabi dun sa resibo, kaya pala siya fragile. Kasi, love, nahirapan ako. Sige na. Sige, gamitan ng kutsilyo. Yan. Wow! Uy, murag nag-leak man siya. Nag-leak siya gamay, eh. Wala. Nag-leak siya, oh. Hanimaho. Ready na ba kayo makita? Sumuka. Wow, sarap! Masarap Uy, yan sa favorite tuba. to ng levo. Masarap sa tuba. Masarap pala yan sa ano. Favorite to ng asawa ko. Sa daing. Mahilig siya sa suka. Kaya pala sabi niya, buksan mo na ngayon kasi baka mag-leak. So, tama nga, nag-leak. Pinoy Spy. Meron pang isa, baka mag-leak. Bilis, bilis. Ay, nako. Teka, sige, next box. Next box. Sumuka. Lami na sa akuan. Alam mo, pagkalagay niya ganon. Kaya talaga medyo nag-leak siya. Masarap yan para sa daing. So, ayan. Another binuang na, ano naman to? Binuang na regalo. Binuang. Hindi naman binuang. Oy, magamit man. Magamit naman. Kasi, from the Philippines ba dito? Oo. Yung finger. Product of the Philippines. Hindi na mag-isip.
Ayan, may resibo na naman. Makikita ko na naman ano yung regalo niya. Ayan, and a gift for you. Enjoy the gift from Verge Marilino. Gift receipt. Ago, ito ara. Klaro kaayo. Wow, masarap yan. Ay, alam ko na anong laman. Ayun. Yay! Oh wow, ito gusto ko to. Yan. Tadang! Kamayan, wow, masarap yan. Kamayan. Galing naman, from Amazon. Sana yung human nature. Ayan. Wow, kamayan. Ay, gusto ko to. Fairness. And there's more. Dried mangoes, alam niya na. Dried mangoes from the Philippines. O, diba? Ano yung ani? Expiration. Karong ko kita na yan na size. 10/7/2021. May size pala na ganito. Ngayon ko lang nalaman na may size Yes. na ganito. Thank you! Uy, meron sa Amazon to gi-order? Meron ganito sa Amazon Amazon, pala? ano? Hindi, binili galing Philippines, sunod na yung nag-repack, tapos ibaligya nila. Ganda, maliliit. Ang alam ko malaki ito eh, di ba? Hmm. So dahil dyan, tikman natin. Tikman natin. So, kain tayo. Kanya, Of course, masarap. ikaw lang. Mm. Mm. Ay, Ngayon ko lang nalaman, meron palang ganitong sizes. Kasi, usually, yung isang malaki. Wait lang, ayusin natin ha, kasi hindi ko makita ang mukha ko. Kasi usually, isang buong, isang malaki. Nice, no? Ngayon ko lang nalaman may ganito. Yung baon, good love. Pang baon. mas masarap ito. Pero maliliit ang sizes nila, no? Ayan. Oh, pero okay Pero na. meron to siya sa mga Asian store, yung ganitong products. Meron to sa Asian store. Ubus na ba yung ganito natin? Meron pa. Meron pa? Pinakurat man yung pinakurat. Ano sa din eh? Pinoy Spice. Dato puti product. Pinoy Spice. Murag- murag- May mahulog, di ba? Nabuak. Mura o... Tapos nahulog ba? Tapos nabiak. Color key. Nahulog tapos nabiak. Nahulog at nabiak. Mura og ka ng pinakurat pero kan dato puti na version. Ayan, kamayan, sauteed shrimp paste. Kaya pa sabi niya, para sa lahat. Sabi ko, ano to? Para sa akin lang? Para sa akin, sa kanya? Siya, hindi. Para sa ating lahat. Wow. So, gusto ko pa ulit ng ganito. Kasi masarap. Picture tanan lang. Picture Ay, para wala, ba picturean di dapat, no? Picturean. Imo na imong thumbnail sa imong kuan. Sa imong YouTube. Lagi. Amazon from the Philippines. I-thumbnail lang nimo thumbnail. Ha. So, ayan. Kabres mo ay imong iOS. So, that's it guys. Bye. Abrihan ko lang sa